Go, Edward. Bago namin sasalabuhin yung birthday ko, dito muna kami magpapalamig. Hi guys! So, it is now 11:33 and hindi ko alam kung matutuloy pa yung birthday sa lubong ko. Kasi lahat ng mga kasama ko dito tulog na. Nakakaya naman kung nakakaya naman kung gigising ako kasi late na din naman. So, siguro guys, ipapatuloy ko itong birthday celebration ko bukas para lahat sila gising. Good night! Happy birthday to you! Hi guys! Good morning! So, today is my birthday and kagabi, hindi kami natuloy sa birthday sa lubong. Kasi tinulugan nila ako. So, ngayon namin guys, ipapagpatuloy yung celebration ko. Pupunta sana ako sa fish pond with my lolo. Yung plano ko kasi is magtatagal kami doon sa fish pond. So, parang buong maghapon ako doon. Kasi the weather is not good guys. That's why dito na lang ako mag-celebrate ng birthday sa amin. Mag-decorate kami ngayon para bongga ang aking birthday! Hey po! magkajuwa. Tawagin muna si mother. Bago kayo kumain, wait lang. Hey! Attack! Attack! Mama mo daw.
guys. Pizza. Wow, what's that? Pizza. Gusto mo yan? Pizza yan, pizza. Iba man yan. Hey guys, ayaw ni mama magpa-picture kasi may ginagawa siya. So, mamaya na lang ka nag-picture sa kwarto. So, kakain na kami. Hi! Gising na ang baby. Wow. Di pa ako tapos kumain guys. Pansit. Hindi ko na-expect na bibili si mama ng pansit. Surprise ba? Let's eat. Bet ko na, ay, bet ko na, dakulon sa go. Uy, pwede na mag-request What? na. Taho. Pansig na tapos yan ho. Sige na. Ay, nag-agawan sa duwa. Masarap yung pansit nila guys. Mag-order kayo sa kanila pag may ganitong birthday. Sarap ng mga sahog. May hipon tsaka karne. Sulit man talaga ang ano mo. Yung palabok nila guys, masarap din kasi sobrang dami din ng ano nila, sahog. Hindi ko pa natatry mama. Tagan mo ako ma. 280 lang yan. Ano man ang? Kapag daw, ipanahog ito. Well, wala ko kang babanggal. Oh. Crispy ang sa indang ano. Ate, crispy ang sa indang karne. Kung matagas na. Lechon man kaya. Iba pang arog ka ni. Masarap na pansit nila. Sabi mo kayo, hindi mag-order kayo ng 280 lang yun. Hindi ko alam mga point lang, di ba? Ito guys, pizza. Kahapon pa. Tapos pinainit lang namin. Masarap pa. Hindi pa siya sira. Kasi dapat kakainin namin to nung kagabi. Yung birthday sa lubong. Kasi hindi nga natuloy. Kaya, ngayon lang namin pinakain.